55 ninaga. Anhapot, Dainin maraot sa paghapot. dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga ni anhapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Naglinog pa lang kasubago ano? Naglinog pa lang kasubago digdi mga tugang sa probinsya Kanalbay. Deta man na matian. Dahil manindo na matian gayod. Pero ang sentro kang linog, dyan po sa may Santo Domingo, local earthquake. Napangalas man ako, pero sabi digdi sa nako akong bareta, mga tugang sa online page tabi kan Fivox nasa intensity 3 da tabi ang ang pagyugyog na namatian po sa satuyang palibot magnitude 2.8 o dahil man pala nindabot kitres magnitude 2.8 tabi ng epicenter yaon po sa may parte kan Santo Domingo Albay kaya bako masyadong namatian kasi bago po ang nangyari na 6:25 nin morning mga tugang 6:25 tabi na may rarom na 2.4 as in 017 kilometers location tabi. Yan sa may east kan Santo Domingo Albay. Kaya baka namatay na pagyugo-yugo kasi bago kan mga tao dyan. Yan tabi. Yan po sa may Santo Domingo area. Mga tugang susog tabi digdi sa report kan Fivox. Light magnitude 2.8 earthquake hit 13.3 kilometers from Legazpi City. Mga tugang ngunyan tabing pagkaaga November 13 at 6:25 local time. Kaya tabi ang origin niya is tectonic tabi. Bako man sa volcanic. Mga tugang kaya baka may nagharapot ka sa bago ko naglinog, totoo po na naglinog. Diyan po mga tugang sa may parte kan Santo Domingo Albay. Namatian man digdis. Ako namatian sa Legazpi. Pero pwede na may mga pagyugo-yugo man digdi mga tugang tabi kaya kwan real iyo man ang gadang buhay. Nakakaigwa tabi ki sitwasyon mga tugang na paminsan dahil mo tabi nagkakakwan pwede mo tabi na madiskubre sa palibutan. Baka si Pading Mar may istorya kayo. Hello Pading Mar. Yes, Viping. Yeah, good morning. Kumusta dyan? In-upgrade yan 2.8 2.8. magnitude. Yeah, okay. Tapos volcanic tectonic. Volcanic tectonic. Volcanic tectonic. Meaning? Pero diyan sa may vulkan garo, pero dahil namatay sa sentro kan Santo Domingo, dahil namatay. Talaga? Oo. Volcanic tectonic Okay. Ay ba? Dahil man yung piglaw man after siya kung ano pa man. Opo. Yan na yung final na bulletin kan Fivox. Sunod duman sa primerong bulletin ka sa bagong 625. Ayun. Okay. Kaya tabi, Viping. Thank you pa rin, From the field. Hindi po si Mardela. Thank you so much. Paring Mar de la Cruz, this director live from from the field, no? Sandali lang, clarify ta daw sa Fivox, medyo nakuha sa atensyon kang volcanic tectonic origin. Anong sabihin ka yan? Madali lang apudan ta muna ang Fivox. Kung volcanic po yan, naghiro dyan sa may kwan. Isa nga nito sa volcanologist na dyan, si Pigapudan ta perme. Si nga nito, nasa Punboko Dr. Alanis, Paul Alanis. Yan. Okay, ito. Tingnan mo natin. Sabi ni Paring Mar, so latest databi kayo na-upgraded na report kan Fivox, volcanic and tectonic ang origin. I-clarify kung naghiro, anlaw kan mayon, medyo kan, this is something na pwedeng sabuton takimaray, kung tectonic yan. Hello, good morning, Dr. Paul. Yes po. Sir, si Henry po sa DCGB. Yes. Opo. Sir, pwede po kayong makausap regarding dito sa latest na earthquakes na nangyari sa may Santo Domingo area? Wala pa po, hindi pa po pumapasok sa amin yung yung... Wala pa? Opo, oo. Kaya nakikita namin sa sir, sa website ng iba-ibang sa may Santo Domingo daw. Kaya gusto sana namin ma-confirm kasi ang latest daw, tectonic and volcanic ang origin. So gusto namin i-clarify sana sa inyo. Wala pa yung complete data?
hindi pa po pumapasok. Aha. Wait po. Okay, sorry, meron pala. Sige sir, pakikwanda po. Yung kanina. Kanina lang, 6:25 po. Opo. Apo, sige sir, ipasok kayo sa onder ha. Okay. Apo, sige sir. Dr. Paul, ano po ang latest dyan? Kasi medyo nakuha yung attention ko tungkol sa latest na ito kasi nung 6:25, sabi volcanic and tectonic ang origin. Ano po ang latest talaga, Dr. Paul? Ano po yan, dahil ganito po, meron kami mga classifications ng mga earthquakes. Of course, there is yung mga natural earthquakes, mga either tectonic, which means galing sa mga fault lines, sa mga Apa. trenches. Ito yung karaniwan, yung malawakan na mga earthquake. Apa. And then yung mga localized lang na ito, yung volcanic earthquakes na related sa vulkan. Okay. Now, meron kaming tinatawag din na ito yung tinatawag na hybrid type or yung parang mix ng dalawa. Apa. Volcano-tectonic. Okay. And yung nito, tectonic po siya pero dahil nasa malapit sa vulkan, related po 'yan sa movement ng ng vulkan din dahil Oo. every now and then nag-a-adjust yung vulkan depending on yung yung unang-una may magma sa ilalim. Nag-a-adjust din po 'yan. Kumbaga parang nag-iinat-inat siya. Oo. Yun ang kaya natin pinagsama siyang volcanic and tectonic na I see. earthquake. Kumbaga sa Opo. tao, halimbawa ngayon pag bagong gising, medyo nag-unat-unat siya. Yun yung yun yung Yung mga sitwasyon ng earthquakes loob ng sa vulkan. Oo. Pero ito nga po, dahil siya, mayroon tayong and yung mga vulkan naman, kahit na vulkan siya, meron tayong mga fault line. And then, dito naman sa Albay, meron tayong yung Philippine Fault Zone na Yeah. dumadaan papuntang Oo. Legazpi City. And dumadaan po yan malapit sa sa Bulkang Mayon. Kaya pala, kasi yung nakuha namin, 13.24 north, 123.81 east, nasa may east ng Santo Domingo po, Dr. Paul. Yan mismo Opo, sa opo. lugar na yan. Parang local, tama ba? Local ito, Local lang movement. naman po yan. Local lang po yan. Opo. May kwan ba? May makaka-trigger ba ito sa possible medyo dagdag pang activity ng bulkan? Ano po yan, again, related po yan. Maring related po siya sa maring hindi siya related sa Mayon Volcano, pero dahil nga po nasa vicinity siya ng bulkan, Yeah. pwedeng maka-apekto po yan. Pero Opo. right now, hindi naman po nasusundan. Oo. Wala naman po effect yan. I see. Oo. Hanggang ngayon, sir, anong alert level na ng bulkan natin? 1 pa rin tayo? 1 po ang Mayon Volcano. I Alert see. level 1. Okay. So tama ba? Parang pwedeng sabihin na parang nothing to worry. Normal ito na nangyari. Wala naman. Normal This is nangyari. naman po yan. Actually ito yung mga dating volcanic earthquake rin po ito. Apo. Pero yun nga po, yung dahil nga po yung itsura niya is mukhang tectonic pa rin. Yeah. Pero dahil nasa Malapit sa vicinity ng Mayon. vulkan. Oo. So volcanic tectonic ang tawag namin. I see. Opo. Sir, maraming salamat ha sa paliwanag po. Ingat kayo palagi. Welcome po, welcome. Apo, thank you. Mga kaibigan, Dr. Paul Alanis po sa clarification regarding panukan aranion sa Mayong Volcano. So, baka dahil man masyado na makatrigger mga tugang sa aktibidades kan Bulkan Mayon. O yan tabi ang latest ha, volcanic tectonic origin. Panukaan harani mga tugang sa pamitisan kan Bulkan Mayon. Sunagi tabi na epicenter kan Bagyo, diyan tabi sa coordinates na iyan, napigisabi niya to Kasubago na nasa eastern parte mga tugang kan Santo Domingo Albay. Yan. Okay? Yan tabi. Pero pagkuhan masyado, medyo maluya man solinog, pero mas maray na tabi na tara mo, pag ang bulkan baga nagkuhan yan, nagkakaigwaki aktibidad, ang saro po sa indicator ka yan, mga tugang iyon magkaigwa tabi siya nin earthquake. Volcanic earthquake, no? Kung igwatabi, pinapahiling na aktibidades ang Bulkan Mayon. Pero hanggang sa ngunyan, di ba, nasa alert level 1, mga tugang sa tuya, tabi na Bulkan Mayon. Hapot.
Ano nga niyang hapotnaan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright. Nagkapirang aldaw na mga tugang na napapansin ko ini sa Legazpi. No? Inda ka mong mga paraantabay kung napapansin nindo ini mga tugang sa Legazpi. Kamutabi na mga nagbibisita digdi po sa Legazpi. Kamutabi na mga nag-ikot-ikot mga tugang sa Legazpi. Pirangal daw ko na ining namamalisyahan, mga tugang nagari dapat tawan ki atensyon kan sa tuyang mga otoridad. Kamu tabing nagdanangog, may napansin kamo. Ade, siguro iba man so napansinin do talaga. Pero baka ano sige daw, kamong nagdanagog, ano napansinin do? Baka yan naman asi na duda naman ako kang itataram naman nindo. Kamo tabit na nagantabay. Duda naman ako kang itataram nindo. Itataram si Kuya Nongs ng Nong Smith Shop. Eksakto ang sayang nariparo. Eksakto ang sayang nariparo. Kamong nagantabay na iba duda ko may iba na. Ilang tada kung aram ka ining parantabay ta. Hello. Good morning. Good morning, sir. Good morning, Idol. Opo. Pero kasunod na nariparo. Basta kasod ba nagmotor ako? Diyos ko na ako nakabalda sa kanto. Tubar! Yan! Oo! Yes! Yes! Nalaman ko, ayun ko ang ginibo ko. Oo. Kamu, arin ba ako? Ang ginibo ko, baba, bumilalda ako din sa pasirin sa bugtong maldang tawa. Grabe! Arayo una sa ikot mo, ano? Oo, takarin makadiban ako sa lumanan ko. Diyos ko. Di ba yun, Migo, nahirapan ka, motorsiklo ang gamit mo, bago? Yawa mo, motorsiklo garon na ako lumasyon. Kasi kitang duga ng sosuan, bumulong ka mag ako. Di kang kasunod. Di kang kasunod. Di ka makikasunod habang nagmotor ka. Gay, masunod man sa natin. Iyan baga, Migo, ugali, kan may mga kasunod na iba sa motor, minaiwas sa traffic. Minado ka. Babasdal. Tama na, saro, sana. Minabasdal pa ako, hindi pa. Ano ka pa? O ano? Ang nababasdal ko, condolence sa Legazpi. Ay, tama na muna ito. Latosunta ka. Tama na muna. Latosunta ka dyan na. Yun na, tama na muna ito. Okay. Sarawayon ka. Bye-bye. Ingat, Migo. Ingat. Okay. Sige, bye-bye. Bye-bye. Arog kay ni, so text ako ni Kuya Nong sang Nong Smith Shop. Iyo eksakto ang baka may nag-text pang iba. Ini siguro mga 2 weeks siguro prior kan magtukaw si Mayor Pido Garbin, no? This is nothing to do mga tugang with the assumption of office of Mayor Garbin. Iba dai po ini nangyari na perang aldaw ko na po napag-obserbaran ini. Nagbi-build up ang traffic sa Legazpi. Medyo kang guminabatso. Perang aldaw na naday ka na po basta-basta mga tugang siguro, ang observation ko, siguro 3 weeks, 2 weeks gayod, kung tama ang sakuyang pagluwas sa harong ta. Ang Washington Drive, di ka na dyan basta-basta makabalda mga tugang kung mga alas 3, alas 4, lalo na yan na between 4 and 5, lalo na yan na aga, may klase, may opisina. Yan po na yaon dyan sa may UST, yan po dyan sa may UST, etc. Buda, kan sarong Domingo, hali kami na EVP Glen sa Libon, nagabot kami digdi sa Legazpi mga mag-aalas 6, asado alas 6. Salbatan na, nakaabot kami sa Legazpi sa DCGB, alas 7:30, grabe so traffic. Ano do? Panahon na gayud na adalan ini kang Chairman Committee on Public Utilities. Yan sa Sangguniang Panlunsod. Hello? Hello, Sir Hen. Yes, sir. Good morning. Araw mo kaya
para tuon ako niya ng pagkuaki auto. Iyong migo, totoo lang. Ang minimum wage earner nun niya na medyo, halimbawa, soltera. Kaya nang kumuha auto, adi. Kaya na down kumuha payment. auto. Oo. Kaya na kumuha auto. No down payment pa. Yeah, oo. Mm. Ayan. Naram mo yung pinaka-the best ka. Pwede na gawin magpa-auto coding. Iyo gayud, adala na kimaray inimigo. Ano, seryoso na Tama ni? ka po. Oo. Tapos, saro pa po, ang Ligaspi, ang PIRD, minaga. Iba, laptoson takang sarawayo. May lang ko na. Kuduton. Sige po, salamat po. Sige, bye-bye. Mga sarawayo nini. Basta nanggan sana. Mana, okay, aron ka ini. Oni pan sarong dapat i-antisipa. Nagbukas na bagan sarong mall dyan sa Albay District. Nagyulokan mga paradangong tagid. Mga sarawayon ka mo. Okay. Nagbukas na bagan sarong mall dyan sa Albay District. Saro iyan mga tugang sa dapat antisiparon tabi. Tanamamanisyahan ko ang tinampo sa ampangan kaan permi na pong nag-slow ang traffic. Tasuhali sa parking, minalawas, may malaog, sumalaog duman, etc. Adalan ang palibot kan mga mulsta. Tabi. Adalan ang palibot kan mga mulsta, lalo na ang mga personang in charge tabi sa traffic kan syudad. Hello? Hello po, good morning. Madam. Ma-react lang po ako dun sa traffic. Sige po, madam. Actually, totoo, dakol ng mga auto sa barato. Pero po, observan ko, kasi kung manikot-ikot, traffic, at etc. Ang problema, may mga warang disiplina talaga. For Tama example, ka dyan, ma'am. Tama ka. Namarisyan ko man yan. Mattern right ka. Dapat pag ka na, kung mattern right ka. Oo. Ibang driver, nasa inner lane pa yan, tapos mangkakat. Siyempre, Iyo. Dito tao kita, madam, kanso sa swerving policy baga. Dapat itong Okay. tamang pag harayo ka pa, di ka mag-lift, dapat sa right ka na. correct. Yeah. Example, ako sa Opo. aram ko ng traffic dyan sa may USC, grabe. May Iyo. matter. Totoo talaga. May bugo ang nag-abot nga ni Madam Castrodome yan. Iyo, totoo. Iyo talaga pag may mga time nag-abot Castrodome ang slow moving kan vehicles diyan. Totoo. Tapos uniman po dyan sa may airport road. Yan, saro pa. Oo. Naobserbaran mi po iyan. Kang po na yaon na dyan sa regional office kan DPWH. Diyos ko dahil ang traffic yung Iyo. pagkalati. Abot na dyan sa may amek baga po papaliko. Totoo, madam. Talaga ang observation mo. Eksakto yan. Kung ano po, siguro, discipline naman sana. Kung ikaw mawala, take ka sa left Harayo lane ka, mo. magwala ka na. Di ba? Ikaw wag para swerve. Businahan mo, dagit pa sa imo. Iyo nga ni. Buda gayod, garo dapat higpitan ta na ang pagpapara-hazard dyan sa mga busy roads. Totoo po. At mga auto. Driver ka, totoo ka mag-isip, ay makos akong traffic. Yan. Exactly. Ara mong makos kang traffic, dahil ka maghaloy dyan sa lugar naan. Totoo po. Di Opo. ba rin naman, anap ka kitultul, pilitan sa auto mo. Yeah. Oo. Natabi. Sige ma'am, salamat. O, tamang observation ka ito ni madam. Sabi, hilingon iyan, sabi, no? Ang challenge ngun yan, nag-aadal baga kan traffic, mga tugang, nag-originate dyan, yan sa sanggon ang panlunsod, magibutabi kibatas, in the consisay ang Committee on Public Utilities ngun yan, nag-reshuffle baga, ang mga committee, Karen, it takes mo daw ako isang Committee on Public Utilities, kaurunon tadigdi, kay puhan ini ilingonin do ang mga busy streets digdi number 1 sa observation ko ha iyan na palibot kang SM alay kang Villamor nagsarabatan ang traffic diyan dapat diyan adala na kimaray kay to kan panahon ni Al Navarizo chairman kan Committee on Public Utilities nagsamay mga suggestion na kami naka-attend din ako ito sa committee hearing sa Traffic Consultative Council. Ang saro sa suggestion na nagluwas naman, magayon ito, actually, saro ako sa nag-second ako kan motion na ito na ang SM Jing, dapat iyan paikot lang. Paikot yan, ikot-ikot sa SM. Dahil dyan kisabat laog, ikot dapat. Pareho man kang yaon digdi sa may rotonda.
Sa may Rotonda, ini sa may LCC. Pareho man kan duman sa may, uyan baga sa may pasiring sa may Baryada, iyan na sa palibot kan ano yan, harani anini, Baryada, pasiring sa Bicol Memorial Park, pasiring sa may, iyan na sa may kantukan Baryada Park, iyan na palibot na sa may Caracuyanes. Diyan po, nagkakaproblema diyan ang dapat yan, ikot man yan. Dit lang na sa sakripisyo sa mga drivers. Garo akong nadadangog na nag-aadal kay ni ever since pagkatapos na mawara sa masuspend si Councilor Bariso. Hello, good morning. Uha. Lang sabi ako, sir. Pag ginagawa mo nila sila, okay na, magbabago mo nila. Migo. Laktoson, mapum ka na naman na. Purpunde ako dyan, Guru na kaya. Dede, seriously, ika baga migo, pero may ka baga sa ko nag-upod na-experiencean mo ang traffic congestion dyan sa may Rawis, di ba? Ay, Diyos ko po, Santa Maria Elementary School, pangyari sa Mapinya. Digi sa may Caltex, grabe man ang traffic congestion dyan. Grabe. Inayos na yan kang inot na resolveran ang kulit. Pero nalingawan ka, di ba? Siguro ko, Sir Ren, feeling ko lang tada kita ka makapag-board, pero baka kung magamit na siguro yung bagong tigisibo bagaw na yung sabing tulay na sulit sa likod. Kung paano yan na siguro yan, kaya daw okay. okay na, or kung kung kita naging sa USP, sabihin sa kung matigil sindang post kang traffic, pero minsan talaga, yaw talaga ang traffic minsan. Sumara lang baga sa inda. Pero yan na sa regional center, buda sa UST, inayos na baga kayo. Malangan ibaga, may mga directional signs dyan. Di na naman nasusunod mo yan. Dapat no swerving dyan. Kung pwede ko tama kiuron na soto bagang sa ibong na gate, tama na lang ang pwedeng dumanang exit. Oo. Sa pagbabagan, na baga. Yes. Kung pwede na, dali magkita na private yan, yan mo na pwede orderan mga kang government na private, makikiurong kita kung pwede sana. Yes. Pagkalamang makabawa sa traffic. Yeah. Okay. Tapos, so, then, kung bago na ligas ka, sana mabago yan. Yeah, okay. Okay, Migo. Okay. Thank you. Bye-bye. Iyan na hampangan kang sarong mall dyan sa Albay, mga tugang na nagbukas, kan sarong aldaw, nagkaka-traffic na dyan. Dapat gawin, adalan dyan ang in-in-out kan, luwas kan traffic dyan. Adalan gawin dyan ang in-in-out, mga tugang kan auto. Talay pwedeng magsabatan, sa dito ng tinampo. Unparking dyan, adalan, buda, kung pwede, gari, dapat may one way na gayo dyan eh. Kundi, sisay daw na konsyal na uragon dyan sa sanggo ng panlunsod, ang pwedeng magtrabaho kay ni. Sisay daw ang Committee on Public Utilities. Adi, hayin daw, Karen, chat mo daw sa kone, kung sisay ang Committee on Public Utilities dyan. Takaurunon ta daw. Hello? Hello, sir. Yeah, good morning, ma'am. Good morning. Ang zoning, ang city planning ay critical po dyan. Natatinawan ang permit na mag-build dyan sa kanto pating iyan. Tapos, there is no easement. Kung baga, there is space for magmaniobra ang mga madyan. Opo. May requirement. Halimbawa, you're a mall like Yasianos, SM, Gaisano. Mailing mo, may required parking spaces. Correct. Tapos may required na magmaniobra ang mga nagdadyan, may maneuverability, may space siyang mamaniobra siya. Kaya nga, mailing mo baga sa Gaisano, dahil nagmamasyado pa, igwa siya key space na palibot niya, na nagmamaniobra ang mga kliyente niya. Iyo baga. May darang auto. Like Actually, nakulaon ang ginibong parking kanya siya, ang SM. Yan. Kung yan na unit top na yan, tingnan mo, dahil man, una mo, sari-sari store, dahil man parking na na, tultul. Ang parking sa palibot, sa likod, sa side, buda sa front. Kaya pag uminatras ka, dahil makiparking sa likod, buda sa gilid, tabahin na kabara na mga poste. Iyong mananggad pala, iyong mananggad ka sa likod. Kaya pag uminatras ka, ang mga service vehicles, hindi sa mga truck nindag nag-ano, dahil man naman nakaka-park sa mga paano ninda,
And so nagpa-park ang mga tao sa streets. Sa Iyo, streets na. iyo mananggata na Nagpa-double iling ko. parking na. Okupado Hanggang na sa sa City Hall Kabangan. na, Divine Oo, Ward, oo. City Hall. Dumana ang parking. Naglalakaw sa mga tao, lalo na sa Rizal Street, tapos Yeah. sa gilid na Yeah. street. Opo. And bakit tinaon ang kipermiso? Yeah. Ayan mga kayo, nag-agian sa zoning, Kuta nag-agian na. sa city planning, para approve sa city planning. In fact, may minbid ako nag-put up ki sa humapon, ma-put up ki, ano nga ito, garitindahan ki mga baybay, whatever. No. Require siyang parking space. Imagine, nasa humapon. Require ka. Sabi sa kuya, Sa humapon? Ako 5 meters na parking space ako. Say lang, ano mo, sa humapon. Duman lugod may pit ani. This is a difference of how ako I am going to say what sumwa de abo itarap kang iba. So, unit up na ano, dili na pig-require. Yeah. Basta tinawalan din yung permiso. Matalang, so, mat-conkitindahan sa humapon, pig-require na 5 meters parking space. Ano yan? Garo man ang There is medyo something alanganin. wrong. There is something wrong with how we treat commercial buildings. Yeah, yeah. Dapat sila bang permiso na ba? Anong rason? Dapat kaya dapat ka, so ground floor ka, kabos ang parking. Nan, correct. Pwede ko ta. Pwede. Oo, Di ba? dapat Pwede. kaya. So second floor na, so ano ninda, sa tindahan pwede. ninda. Yan sa irarong Oh. kaya. Dapat parking na magmamaniobra ang mga customers nila. Kung nagmamaniobra sa Rizal Street, Yeah, correct. Kapag uminatras ka, okupado mo so nag-agi sa tinampo. talaga. Traffic congestion. And that is, Di ba? so gasolina, so time, and Oh. everything. So Oh. so mental health mo, nag-idali ka, late ka na. Laga yan, tinawang kipermiso. At the same time, we are nag-alangkaw ang volume kang cars ta. Pero ang mga states ta, di man nag-improve. Yeah, yeah. Okay. Tapos, so traffic flow, di ba, pigatalan. Iyo, naglalala kaya habang nagaloy eh. Oo, because most of the cars, sarang masal ang pasahero. Driver lang. Oo. Nakulot ka na pwede, magpa-upload ka ki meeting sa gabos na ano, so nganing maisiyan ka gabos kung para ano niyan. Anyway, thank you. Suggestion lang. Opo, okay. Meeting, so mga representative kang commuters, representative kang drivers, representative kang jeepney operators, etc. Yeah. Ano yung pag-urunan iyan? Yes. Kaya ba sa zoning? Yeah. So, free to planning, zoning, sila nag-zone. At okay, permiso sa mga commercial buildings. Dapat mag-agi sa kansa inday. Dapat may plano sila sa syudad kung paano iyan. It's not only the traffic, it's the city planning. Yeah. Kaya nga ni city planning, plano nila. Yeah. Unless na sila nagpa-plano. Thank you po. Okay. Sige. Di ba? Gusto sabihin mga tugang, we are one in our observation na naglalala ang traffic sa satuyang syudad. Haloy ko nang naobserbaran ini. Dapat maging active ko ta ang Traffic Consultative Council. And they are one recommending mga tugang to the chief executives kung ano tabang gigibuhon. Alangan man na, pagparaproblemahon pagkan alkalde, di ba? Dapat marekomendar ang Traffic Consultative Council para po dyan kung ano ang pwedeng gibuhon ta. Habang alingan nindo sa Cebu. Sa Cebu, nakaabot ako mga 90s, 80s, nakaabot ako, siguro mga 3 beses na nakabalik sa Cebu. Kan mga panahon, bako siya matraffic, habang naghaloy, may traffic, ang may part na ang Cebu, nagari ng Manila. Kaya dapat, iyan, ma-anticipate ta. Hello? Hello, good morning, sir. Good morning, ma'am. How are you today? I'm good. Wow, very good. Sir. Okay, you are good. Are you good? Pardon? Wala. Sala sa English ko. Pagkauron ta ka, nagkataraki ka ang English ko. O sige, ano pang reaction mo? Sa kuya lang, sir, gusto mo frequency, ni ma'am, so, recent counter mo. Sa kuya din, sir, iyan ba rin mo? Bakit lalang pag mga-parking, grabe ang atrasado sa traffic. Oho. Kung nagbubukod kita, sir, kang traffic light, ang tendency ka mga driver, nag-iiring kang lugod. Iyo man talaga. Ako, honestly, sir, nasusuya ako, may auto kami. Oo. Alam mo to, sir, na pagkailing ng traffic. So, traffic light, naka-green. Alam mo to, nagpipending sa gitna. Sabi ko, nasa tanong kayo stop. Bako man na, red.
Dakulon ang dapat na asikaso na, no? Parang sa inutan, yun, nagbabangating, nagbaparking, mama ni opera, ama padungan sa likas. Oo. Siguro sa din yan sa point na ngayon din. Yung sa sentro kang Albay, Yeah, sa City yeah. Hall, baka sa ano, sa siya. Pero yun, dyan sa naging traffic. Iyo po. Traffic Iyo lang. po. Iyo po. Ako, sabihin ka nga ni isa na minsan, nagduduman ba kami sa likod sa unitap, na dumanan lang kami nag-shortcut, paabot ka ito sa St. Agnes. Oo. Sa congested naman. Para punta pa yan. Iyo. Actually, madam, ang aramon sa St. Agnes ngunyan, magayon, ako na-appreciate ko sa Exactly, sir. pagka-design. Na-appreciate ko na siya. O magayon na baga, ade, pagkaaga, Yes, may flow totoo. sinda. Pagkahapon man na bandang mga alas 4, alas 5, may flow man sinang pigusunod. Yaon dyan ang PSO. Magayon ang pagka-design. Yes, akong no U-turn. Yes, Magayon yes. siya. Kaya Oo. nagiging parang no two-way siya, pero naiiling mo sa orderliness, Opo. flow of traffic. So, pag luwas-laog ka mga auto, may statue. correct. So, makailan siya. Mm. Ito, sir, nagibuhan ng paraan. Kasi Yeah, minsan yeah, ito kang albagay. Opo. Itong sir, ito natin sa Piniman, dumaan sa Oo. may SM. Actually, sir, alam mo, diyan kung naiiling, nasa kang SM, may kasi sir, nakaduman din ako sa Manila, nakaduman din ako sa Batangas. Tingnan sir, ang pais mo, may Okay. kaya nagsasababat ka, nag-round silang yan. Iyo po. May itong sa position. Iyo po. Sir, tabangin na kami, talagang counselor. Yeah. Department Yeah. mo na ang traffic. Yeah. Okay. Opo. Nagsasababat ka na iyo. Yeah. Opo. Ibuboto mo ika na. Salamat. Salamat. Thank you, sir. Just delighted. Bye-bye. Alright, kudutong ko. Alright. Okay. In other words, mga tugang, pareho ang observation ta. Kung dito makahuron ang Committee on Public Utilities tabi, kakahuronon ta, hindi kitang ibang pwedeng dumanan. Iranita ini kay Mayor Garbin. Di ba? Iranita ini kay Mayor Pido Garbin. Mga tugang na concern na ini. Pero, magi man kita sa tamang proseso. Kauronon ta muna ang chairman kang Committee on Public Utilities. Tas sinda nagigibok ki ordinansa, sinda nagigibok ki plano kung paano maayos ang traffic. Through City Traffic Consultative Council. Ining grupong ini ang dapat na magtrabaho. Pero kung dahil naghihiro, mga tugang ang sa Committee on Public Utilities, may problema kita. Di ba? Kaya, yan ko ang dapat na konsa na taara mong alkalde, kadakol man ka na pigi-isip, di ba? Kadakol kan pigigibo ka yan. Kaya po, kung dahil yan, kung dahil ta makauron sa utilities, dahil kita kibang maginibo, sa observation tangini, iranita kay Mayor Garbin. And ako naniniwala na naobserbaran niya man tabi ang sitwasyon na ini. Pero, kaya nga ni, may binugtak na sanggunian, tasindaan dapat na magtrabaho, kaya nga ni may binugtak na committee ang kada konsyal sa sanggunian, tasinda po ang dapat na magtrabaho kayan kung ang gigiribon sa satuyang syudad. Iyo, o aramon tayan, tabi, makalipas lang kayo nita, magko-commercial muna kita. Tadakuro na commercial, tabi na kayo standby, babalikan tang report ni Jimmy. Makalipas lang mga tugang kan mga patalastas. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Kang ano? Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ngayong panahon ng tag-ulan, narito ang mga dapat nating tandaan upang ang ating pamilya ay handa. Alamin ang balita ukol sa panahon at mga anunsyong pangkaligtasan. Alamin ang plano ng komunidad sa pagbibigay babala at paglikas. Suriin ang bahay at kumpunihin ang mga mahina o sirang bahagi nito. Ihanda ang go bag na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya. Iligtas ang mga alagang hayop sa ligtas na lugar at kapag inabisuhan ng kinauukulan, mabilis na lumikas sa itinakdang evacuation center. Kapag oras na may tumama na bagyo, maging mahinahon at manatili sa loob ng bahay o evacuation center at makinig sa pinakabagong balita at taya ng panahon. Patayin ang main switch ng kuryente at valve ng tubig. Gumamit ng flashlight o emergency lamp at mag-ingat sa paggamit ng kandila o gasera. Pagkatapos naman ng bagyo, hintayin ang abiso ng kinauukulan na ligtas nang bumalik sa tahanan. Umiwas sa mga natumbang puno, nasirang gusali at linya ng kuryente at siguraduhing walang basa o nakababad na outlet o kagamitan bago buksan ang linya ng kuryente. Ang mensaheng ito ay mula sa Office of Civil Defense Regional Office 5. Maging ligtas, maging panatag, Bicolandia.
Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Kahit mawis blooming bango sa Surf Fabcon. New Surf Fabcon Fresh and Bloom. May 3 times ang may pawis shield. Kaya, Kahit mawis blooming bango sa Surf Fabcon. based on lab test and select fabric versus detergent powder only. Surf! Hello world, time to shop another season with LCC. Always bringing the magic, what a Christmas classic. Hear those laughs and cheers, we're oh so near. So don't you ever fear, many years have gone, but we're still here for everyone. Shop on the merry way to our favorite spot for the holiday with your LCC, giving the best for you. Now at LCC is the best for you. Giving the best for you. Pare, alam mo ba pag overworked at puyat, humihina ang immune system? Kaya sabi ng mga pro, araw-araw mag-Immune Pro. The only one with Zinc Plus technology. Kaya buo ang vitamin C at zinc at most prescribed by doctors. Tulungang palakasin ang immune system with proper diet and exercise. Magtiwala sa Pro. Immune Pro. Unilab yan. Sodium ascorbate plus zinc is the generic name of Immune Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Pabili po ng 2 Nor Chicken Cubes. O, eto. Ha? Isa lang po to ah. Doble yan. Ang Nor Cubes ay may doble-doble. Nor Cubes doble. 2 for 10 lang yan. Sulit na sulit. Mapapaulit. Nor Cubes doble pack. Ang sarap-sarap ng doble-doble with Nor Cubes doble pack. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Also available in pork. Promo lasts from January 2, 2024 to January 1, 2025 per DOH FDA CRR permit number 1589 series of 2023. Pack na pa! Nor Cubes. May double pack na. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Available in chicken and pork. Bili na sa suking tindahan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Live-Rate. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Live-Rate ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Live-Rate para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Si Fem Imperial sa pagserbisyo ay the best phone pakaidto. Namatay ang tao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing kang gabos ng mga kulanggenyo. Si Fem Imperial kasurug ta sa pag-uswag kang sa kong banwa. Magayon na proyekto sin programa ang padagos na winawaras niya. Di sa pulang ginabanwaan ta. Gabos na kulanggenyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalaoman pa. Siyang leader na kaibuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga para-oma. Pasalud na programa para sa gabos. Serbisyong Imperial, provintas at mga boss. Si Fem ang kasulog ta sa pag-uswag kang sa kong banwa. Si Fem, wala ng iba. Serbisyong Imperial, malalauman ta. Si Fem Imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang kulangi. Serbisyong Imperial, termina niya tong malalaoma. Si Fem Imperial na pagdabaan kulangi. Sing along with me and Curtis! Nanghihinayang sa araw ko. Uy, friend, di mo ka move on dahil sa sipon? Magbagong Neozep Z Plus, now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon by 2 to 3 days versus Neozep Forte. Walang hinayang, bawi na ang araw ko. Neozep Z Plus, now with zinc. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol plus zinc is the generic name of Neozep Z Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matira. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy kap. Ang sarap talaga ng gulay! Kapag 6 months at pataas na si baby, bigyan na siya ng ibang angkop na pagkain kasama ang breastfeeding. Hindi lang kampante si nanay sa kalidad ng pagkain na binibigay niya kay baby, pati si baby mismo nag-e-enjoy sa mga inihahanda para sa kanya at mas lalong gaganahang kumain. Kapag kompleto sa nutrisyon si baby, maganda ang kanyang paglaki. Masasagad niya ang kanyang potensyal na maging malakas at matalinong bata. Nay,
Bukas, gulay po ulit ha. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, Ang DOH. ibang energy drink nagpopromisanin kusog pero arog lang kanian kaya. Ang kaipuhan mo, arog kani. Bakgong Predator Energy Drink. Rule your kingdom. 17 pesos sana. Predator Energy, now available in the Philippines. Now sells for only 17 pesos SRP. Buy now. Padi, gusto ko man kuta ng magnegosyo. Mabugtak ako kimit shop. Kaya lang, day ko aram kung saan ako pwede makabakal nin mga produkto. Aw day magpara problema madi. Magduman ka sa Nong Meat Shop. Nata, ano man ang yaon sa nong meat shop? Sus madi, dakol ka duman na pwedeng pagpilian asin siguradong daay kanin pagsisisihan. Nata, barato asin garantisado duman madi. Dakol ka pang choices. Available ang manok, longganisa, hotdog, skinless, siomay, ham, fresh na manok, siopaw, french fries, tocino, halit sa Pampanga asin iba pa. Ay, iyo pala. Madumana ako sa nong meat shop para makapuuna ako kang sa kong negosyo. Nong Meat Shop is located at Market Site, Capantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nong nakita. Nakabarato ka na. Makita ka pa. Own Style Graphics Design Services. Your top-notch design, great fabric, and quality printing. Own Style offers full sublimation printing, t-shirt printing, digital printing, tarpaulin printing, stickers, calling cards, PVC ID and lanyards, mugs, corporate giveaways, trophies, signages, wedding invitations, Sintra board standees, and so much more. Own Style Graphic Design Services. Located at Rizal Street, Barangay 3, EMS Barrio, Oldad by Legazpi City. For inquiries, contact 0969-372-9029 with branches at Market Site Daraga Albay, WCC Building, Santa Cruz State, Basud, Tabaco City, Tagas Daraga Albay, beside Mateas Quinalas, and at Poctol Maroroy Daraga Albay. Own Style Graphics Design Services. Make your own style. Kitang mga Bicolano, uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Vice ganda! And my for Max Saver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. 99 pesos na lang, sulit busog ka na. Ang mabusugera. Extra rice sa iraramba. Extra busog sa Crispy Chicken Filet Meal at Crispy Chicken Filet Ala King Meal na may extra rice na. 99 pesos lang in all stores. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. Ang mabusugera. Max Savers Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. All stores nationwide. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalaala. Ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Si Councilor Luis Gutierrez palan ang Committee on Public Utility sa Sangguniang Panlungsod. Aramon tapuan kay Kagawad Luis kung anong sa iyang plano dyan na dapat po trabahoon niya ini nin makaskas sa mas talong madaling panahon. Nasa linya muna si Father Joseph Salando, mga tugang angkora Paroko Tabi kang Our Lady of Salvation Shrine yan po sa Horoang Kantiwi Albay para po sa sarong aktibidad para sa pig-apod na Horoan Bicol Musical. May sunod sinda kayo ng gigibuhon. Inaramon ta po ang katuyuhan kung nata gigibon inikan sa indang parokya. Father Joseph, good morning, Tabi. Diyos maray na aga po sa inyo, Sir Henry, asin sa gabos na nagantabay kan anhapot sa DCGB. Yes, salamat Padre. Magayunon ang purma mo sa imong nasasakayan pasiring sa retreat nindo. Gari ka Tabi, Padre, sa mga congressmen na pigi-interview. Okay. Sige Padre, magayon sa imong audio signal. Pwede po pakidetalye ano po ini na Horoan Bicol Musical Giraray. I think gari pangduwa na ininindo na programa. Asin ano po ang katuyhan Tabi kay ni Father Joseph? Iyo po, salamat po. Horoan na Bicol Musical na
ipalabas na po ini sa dyan sa Albay sa tulong cities, Ligao, Legazpi, and Tabaco, and duwang beses sa Tiwi, sa sentro, asin sa Horoan. Apa. Istorya po ini kan walong milagro ni Nuestra Señora de Salvacion kay itong panahon. Asin laong po kayo ni na maipalagana po ang debosyon kina sa Señora de Salvacion sa paginin girumdum giraray sa to, lalo ng mga Bicolano, Albayano, kan istorya kan sa iyang pag-abot asin kung ano ang naging parte niya sa buhay niya to bilang mga deboto niya, bilang mga Albayano Katoliko. Opo. Kaya maawata po na ining Horoan Bicol Musical, darahon man sa mga Bicolano, Albayano digdi po sa Manila. Yan. By the way, nasa Manila po ako ngayon kaya digdi. So, so ini po ang inatakatuyuhan propagate po ang debosyon kino sa Señora de Salvacion sa paagi kan istorya kan sa tuyang debosyon. And ikadua po, inigibot na po ini digdi sa Manila tanganing uro pag mapamidbit man si mahal na ina na sa Señora de Salvacion minsan bako sa mga bakong taga Bicol, bakong taga Albay. Opo. Kaya katakod man po kay ning Horoan na Bicol Musical si pagbisita po kan Pilgrim Image sa nagkapirang mga simbahan po digdi sa Manila. In fact, ngunya na Biyernes, may duwang simbahan na bibisitahon and may stay po ni 9 days sa Santa Mesa sa Our Lady of Salvation Parish from November 15 to 24. And then sa St. James Ayala Alabang Village sa ngunyan man no November 15 sagod sa 23 Banggi may aurora po duman sa Laogan Village. Opo. And then malipat naman po ini sa duwa pang parokya sa BF Homes sa Mary Mother of the Church sa Las Piñas, and then sa Binondo Church sa San Lorenzo Ruiz Basilica National Shrine sa November 24 Sunday po. Sagkod po ini may stay sinda sa December 1. And then December 1, yaon man po kita ma-participar sa Intramuros Grand Marian Procession. Ika-43 na taon na po ini. So, third year ta naman po ini pag-participate out of 43. And number 43 po ang sa tuyang karosa. So, ini po, gusto tang abuton ng mga devotos na aning mamidbiden man sina sa titulong ini bilang sa ang langit no na rin sa Albay, Imperata. I see. Opo. Okay. Padre, so yan po. Ganyan. Balik kita duman po sa... Yes, go ahead po. Go ahead. Sige, Padre, go ahead po. Balik po kita duman sa Horoan Bicol Musical. Yeah. Ining Horoan na Bicol Musical, so kasabay kan mga activities na ini, November 30 po, duwang shows po ini, 2 p.m. and 7 p.m. sa LaSalle, de La Salle University sa St. Benilde College, sa Taft Avenue po ini. So duman po kita maghirilingan. Sana po suportahan po nindo urog na kan sa mga naghinanyog niyan sa Bicol na igawa ka mo pong kapamilya, mga barkada, amigo-amiga sa Manila, mga devotos Manila. Paki-imbitaran po sinda, magayon na personal na imbitaran sinda. And then kung may nagdadanggo niya na yaon sa Manila po, sa hirilingan po kita. Paano makabakal po ng ticket? Yes, yes. Ang ticket po, ang mga detalye po, yaon po sa Horoan, Bicol Musical Facebook page. At napon po nindo duman. Ang mga steps po, contact po kamo duman, masubmit kamo kan ngaran nindo, pirang anong oras, anong ticket, pirang ticket, tapos mabayad po kamo through GCash. Okay. And then isa-send po nindo si screenshot duman sa messenger kan Horoan Bicol Musical. Tapos naka-reserve na po yan sa Indo. Ang physical ticket po, duman na po sa venue. Mismo sa venue po. Oo. Yeah. So, nakalista naman po yan sa ngaran nindo. Opo. Padre, ano po ang papaduman ng Camp Proceeds tabi kan Bicol musical? Ayun po, siring kan dati pong proceeds para po ini sa pagpakarayta po kana harong ni mahal na ina sa iyang Diocesan Shrine sa Horoan. Laom ta po na araman po baganindo permi kitang pigbabagyo asian Tiwi, Horoan, perming napupuntirya pag may bagyo sa Bira, inaagi talaga sa Horoan. Kaya
maawat na po na magbagyuman an simbahan tanganing bako sa na para maprotektaran sa tuyang mahal na ina sa iyang milagrosang imahen, original na image, kundi man maging ano man ini safe na evacuation option sa mga parokyano po dyan sa Puruan. Yes. So laon ta po na makakontribute pa ini man po parte kan sa tuyang pagpreparar man po para sa ining Jubilee Year of Hope, ining 2025, and then ang 2026 na sister centenary niya po o 250th year kan sa iyang sa tuyang devotion sa iya, and then kasabay po kay ni na Diamond Jubilee kan diocese. So magiging ano talaga po ini center, mas urog na madakol po ana madyan po sa Huruan. Kaya laom ta po na mapakarayan simbahan, maging pilgrim ready man po ini, maging andam ini sa pag-abot kan pagdagsa kan mga pilgrims, not only from Albay but from all over the country, because piglalaom taman po pipangarap ta na maging national shrine man ini in time kan na 2026 na 50th year man niya as diocesan shrine, and 50 years kan pag-corona kan ining imahinin mahal na ina. So dako lang celebration po ini, and laom ta po piglalaoman ta po ang tabang ni Lambang Bicolano, deboto nin mahal na ina. Opo. Padre, ranges from how much po ang per ticket, tabi? Opo, ang 2 p.m. na show is 500 pesos po. Gabos po yan. Free seating po yan. First come, first serve. Kung saan gusto nyo mag-tukaw duman, sa 500 seats na available duman sa theater. And then po, 7 p.m. ang ticket, duwang prices po, so regular, and then so VIP po 1,500 po. And then may bundle po iyan sa imbis na 6,000, kung apat ang babakalon mo, imbis na 6,000, 5,000 na sana. Yun. So, opo. 4 tickets for 5,000 imbis na 6,000. Ayun. Oo. Okay. Nagdalagan kaya si Father Joseph, medyo naggarbo ng signal. Okay na ba? Okay na ba yung signal ni Father Joseph? Nagdalagan kaya. Naputol? Naputol. Nandyan? Tingnan daw tabi kung naputol. Alright. Kumusta? Medyo kantabi, Padre, medyo nagputol-putol sa imong signal, pero oo, nakuha ko man masyado, nakuha may man tabi sa presyo kang per ticket tabi na pwedeng ma-avail sa kasatuyan mga kababayan. Sige, Padre, ano po ang mensahe ta? Invitasyon tabi sa mga nagdadangog ngunyan sa tuyang programa. Go ahead, tabi. Jerome, naputol si Father Joseph, nandyan? Naputol. Gary, okay na. Sige daw. Okay, Father Joseph, invitasyon tabi sa publiko. Go ahead, tabi. Okay lang ba? Okay na? Okay na. Padre, okay na po, Padre. Invitasyon tabi sa nagdadangog mo yan. Go ahead po. Yes. Ayun. Padre, medyo okay na po ang sa imong signal. Invitasyon tabi sa nagdadangog ta. Okay. Inimbitaran ko po ang mga deboto nin mahal na ina sa Bicol, kung yaan ka mo sa Manila by that time sa November 30, o kaya si mga parientes po nindo, mga kamidbid po nindo na mga Albayano, Bicolano, na yaan po sa Manila. Inimbitaran ko po na maghiling sa November 30, 2 p.m. First show, second show, 7 p.m. Suportaran po niya to ini dahil sa pagikaining Bicol Musical na propagate po, na ibabalangibog ta po, napapalakop ta po ang debosyon kino sa Senyora de Salvacion, na apresyar ta po ang istorya kunata yaon siya sa Albay. And then makakatabang man po kamo na mapakaray ang sa iyang harong, urog pang mapakaray, maging safe sa bagyo, and then maging magayon bilang pilgrimage center
bilang diocesan shrine na nangangarap maging national shrine, magigibot po ini kung pagtatarabangan ta. Makaka-attract po kita na iba pang mga deboto na outside Albay, outside Bicol, dahil maawata ining urog na mamidbidan sina sa bilog na Pilipinas. So pwede po maghiling minsan din nakakasabot ni Bicol dahil ang dialogue po nasa Tagalog. Ayun. And ang kanta nasa Bicol man po giraray pero may ita-translate man po na kaya masasabutan man po. Very good. Opo. Padre, salamaton po maray. Good luck po sa inyong retreat tabi. Ngunyan po niyan aldaw. Mabuhay po kamo. Po, salamat tabi. Salamat sa mga pamibi man po sa mga padi. Thank you so much. Alright. Mga tugang Father Joseph Salando, siya po ang kura paroko kang Huruan Shrine, ining Our Lady of Salvation Shrine sa Huruan TV Albay. Mientras tanto, nasa linya po si Joshua, kaya ba po si Father, kaya ba tabi si Director Danny Molina, mga tugang kan Mines and Geosciences Bureau. Joshua, good morning. Come in, Joshua. Hello. Yeah, good morning. Good Go morning. Sabi, VP, good morning sa mga paragsabay. PT presenter sa Kuya Ngonyan ni Madam Irene Dayaw, si engineer, buda si RD Gimo Molina, ining presentation in data ni BP Henry, gamit ining Google Earth. Tigiling ni so sitwasyon duman sa Barangay Burabod, ning Jesus buda San Vicente tabi BP Henry. Yeah. Sa taas pa lang kay itong Buludkan, Barangay Burabod, may dakula ng sinkhole. Okay. Naan sabi, baka da sa mga naradangog na ragubnob, alik duman, takong lilaw ki tubig, buda lilaw ki paros. Okay. Kunyan, kung ang tiga sabi da BP Henry, ang tiga minina duman coal, dayman dati coal, duman sa taas kan bulod, tapuro man sana da ito limestone. Okay. So meaning... Pero ang sabi ni Director Molina, nagkondisyon na sila na investigasyon na kinaharaman dyan. Kung kan mari sa bininda ang resolusyon kan Sanggunang Bayan kan uminagi Mayo. Dawa kung tabi kung ano ang naging assessment na Mines and Geosciences Bureau Regional Office 5 na kinaharaman sa alegasyon ni na illegal na pagmimina dyan sa Barangay Burabog, Munisipyo Calibon. RD, si BP Henry po. Apo. Hello, RD. Maray na aga. Good morning. Yes, Good sir. morning, Tabi. BP Henry. Long time no si Busing. Kumusta? Long time. Christmas na naman. Dapat nagimingan. Oo nga, okay. Sige po. Primero, Tabi RD, may informasyon po kamo na may mining operation sa lugar? O dae? Kang May 22, nagpapod po ang Sangguniang Bayan kang Libon. Allegedly, may movement dyan sa lugar na yan. San Vicente nga ang sabi ninda. Opo. So, nagpapod ng 28 ng May. Yan kami duman. Opo. So, duman, ang nasabi nindang material, taday mga ninahiling. Yeah. Coal databi. Okay. Coal. Opo. So, ang naging agreement is that isabay ang DOE. And then, mag-create task force ang munisipyo tanganing mas dakula ining grupong maduman. Okay. Pero after that meeting sa Sanggunian, nagkaigawa na kaming investigation. Opo. So, pinag-repair kami sa sa Menro. And then yung Menro, ni-repair kami sa PNP. Sabi kang PNP man sa Muya is delikado ang lugar because of the difficult terrain and may mga rebels doon. Okay. So, dahil kami pig-advise mag-proceed. So, dahil talaga ito nahiling sa lugar na ito. And then, pig dumanan mi sa barangay kang San Vicente, pig kaulay so kapitan. Opo. Yung dahil nila nahiling kung saan talaga. Dahil nga nila aram kung may truck na nag-aagi. Yeah. Opo. So, when we report that matter sa DOE, ang DOE man, pinapod ba ito? So, grupo kasabay kami, kasabay din sa LGU. Ang naging agreement naman, kasi dahil mga nadudumanan, dahil na-identify ko anong materialis yan, Opo. hilingon ka na lang sa distribution side. Meaning, duman sa transport, magkaagi mga checkpoint. Opo. So, pag nahiling na may checkpoint, may nag-aging truck, nakupon, so dahil man pong nadadakop. So dahil man siguro dahil man may nagaro dyan, dahil man naghihiro na materials. Yes, Kung may nadadakop din ng mga rumbling sounds dyan.
I see. Okay. Then pero kung coal talaga ang mining, tama ba ang pagkasabot ko? Dahil diyan ki natural resources na Arugaan, limestone ang naon sa lugar naan. Dahil po. Ano po? Dahil pong coal dyan. Okay, oo. Okay, pero itong alleged mining tabi dyan, in kaso ko, ang coal baga is non-metallic, tama? Yes, opo. Under po yan ng jurisdiction ng Department of Energy. Department of Energy. Kaya po pig-referta yan sa INDA. Opo, so bako po yan, isararom kan sa indong sa indong opisina. Metallic po sa indong, Ardi, tama? Opo, kung sabihin man ng gold, dahil man na gold dyan. And we have not issued any permit dyan. Okay. Kaya di nga nabiverify kung hain talaga ang lugar na yan. Kaya ang recommendation dako po na lang, pag nagluwas. Iyo. Diba? Pwede man dako po pag nagluwas. Iyo. Di man nga nagluluwas na materyales. Iyo. So mga barangay po na kauron, dahil sindaki ngayon naririparo na kung ano man ang gad or anything na gari operation dyan nin ibang tao sa lugar naan? Ang sabi lang ninda nagtatanong, pero dahil man ninda ma-verify, kung ano kaya ito? masakit po maglawag sa sarong private land. I see. Naday kita ang search warrant. Iyo, okay. Ang magi mo po, sabi nga ni PNP, ang deponent o somebody who will execute the affidavit, is somebody na nahihiling na nangyayari yan, ang taga-barangay po. Sinda po ang ma-execute ng affidavit para i-presenta sa korte, i-issuean po kitang search warrant, baka kadumang kita duman sa lugar na ina-identify nila na allegedly may illegal activity. Ayun, opo. Pero speaking of yan terrain tabi kan RD, may nailing po kamo nagari posibleng kung halimbawa i-disregard tang mining operation kung taday pa man na-confirm kung igwa o dai, may mga possible po na sitwasyon kang bulod na pwedeng mag-create nin rumbling sounds tabi. Iyo po, because this area is identified by us as a landslide area. Okay. In fact, kang 2008, identified mi na yan as no-build zone. Nakapag-identified na po ang APSI mo dyan ng 146 na household. And the information was relayed to the LGU back then. And in 2012, inulit mi po yan. And we have identified 149 na dagdagan pa. Again, ni-recommend mi na haraliyo na yan. Dahil na yan gibuho na. May mga harong na yan. Nagpatabang ang LGU sa Muya to assess ang relocation area on the same year, 2008. Iyo manangga. I-assess mi na, pasado. As of now, hindi man po giraray na i-relocate itong mga tao ito. Iyo, oo. Kaya nga ni po mananggad kan magkaigwa ki landslides duman. Sabi, actually, so barangay official po duman, nag-confirm talaga na kamo kompleto ginibo din ng aksyon tungkol dyan. Na talagang ito na may harong na ito dapat, confirm yan ni Kapitan na nag-request na kuha na kamo para sa relocate, etc. Kaya lang siyempre, lote ang problema, tasalado ito kang LGU, buda ka diba pang ahensya kang gobyerno. Kaya, kantabi, RD, sa personal kong analysis, satisfied sa Indo, so barangay, takamo, nagibo na kamo kigabos na recommendations po da mga paagi survey para dyan. Pero ito po nagari, ngaya, nadadangog nila na may nagpuputok, may ribok sa bulod. Ito ang garo dapat paano daw ito makuha pero igwang mga paagi na may mga sitwasyon in bulod na pwedeng magkaigwan ng putok sa erarom, o arog ka na ngaya kung may sinkhole, tabi RD. Pag may movement po ang materials, lalo sa initial detachment kang sarong block. Duman sa sa main rack niya. Minaputok talaga yan. Yan, okay. Yan ang initiation kang landslide. Itong pag-detach na ito, maputok talaga yan. So kung minadahon silang pagputok during the time na bago magka-landslide, baka yun na ito po bago mag-rumbling sound, may nagputok. Yun na po ito. So siguro naghiro na initially. So materials duman. And then magnify pa because of the presence of heavy downpour pag-uran. Taka ito baga RD, may mga bareta dyan nakuha si Jimmy na maski mainit ang panahon, normal ang panahon, may nadadang kung sindang nagribok ang bulod? Ayun po, dahil may sinkhole nga ni po. Ano po? May sinkhole, correct. May sinkhole yan na dakulaon, mga 70 meters ang diameter. Sa bulod dyan? Sa bulod? Sa tuktok. Sa tuktok po itong sa may San Vicente. May sinkhole doon mga 70 meters. Ngunyan, sa ngunyan, pag mamara yan, malaw dyan ang aros. So, igwa kang madadangog na mga sounds man talaga. Kagubuhob. May ribok talaga yan. Opo, okay. Di po pwede siya mahiling RD sa pagi ng drone?
Pwede po. Kung ano itong Actually mga piga-aligar na ito, kung igumananggad ki mga... Pigapot minapo sa PNP, Oo. ketong time na nag-investigar kami, Oo. nagpalupad po ning drone ng PNP dyan. Yan, para mahiling ko may And human dahil, activities ang mananggad. pigana po kang PNP, so illegal mining. Dahil man pong nahiling sa drone kang Oo. panahon na ito na illegal activity ang PNP. Oh, I see. So ginamitan na palang ki-drone, hiniling na. Ginamitan na po. Opo. I see. Okay. So, giri mananggad mas maray na bumilog ki mas dakulang task force boda armado ki mga legal na papel. Para mahiling ito na sitwasyon na ito. Sabay na po ang Philippine Army because baka may mga remaining pa na mga Mainit sitwasyon. lawless elements naman sa lugar. Okay. Kaso hapon may sesyon po ang Sangguniang Bayan. May naresibo po kamong invitasyon sa MGB? Yung ano po pigahanap ko and pinghiling ko sa record, igwa po kaming na-receive ng Biyernes and it was Friday. routed duman sa personal concern. But sa kadakulang po kang pig-asikaso. Oh. And I take full responsibility kung dahil po kami naka-attend. Opo. Pero po, kung kaipuhan manggiraray kami mag-attend, ipapod giraray, you will be there po. Ayan, very good. Okay, tagaro, iyan tabi, RD ang saro sa agenda giraray, pag-urunan naman kung ano talaga yan. Pero itong recommendation man ang magbilog sarong mas mahiwas na task force, si Sepon dapat na manginot sa pag-create ka ito? Well, ang agreement po kasi is LGU. the LGU, mag-create pa siya ng task force, kasarabay ng Philippine Army, kung ano man nakaipuhan nila. Iyon po. Gari man ang gadsiling ko But the pwede bigger ito. issue here is the landslide po. Ngunyan na divert kita sa illegal activity na mining da. Yeah. But sa hiling mo sa ngunyan, dahil man na illegal mining duman. Yeah. Opo. Okay. RD, salamaton po ha. Salamaton na maray tabi sa Salamat. paliwanag mo tabi. Opo, salamat BP. Opo. Okay po. Thank you. Joshua? Thank you. May kasi mga gabi pina-stress ako ni Engineer Dayaw. May posibilidad talaga na medyo maglumoy itong daga naman sa may taas kan bulod kan burabod. Kung itong sinkhole pigalaog kitubig. Yeah. Oo. Kaya malumoy man talaga so daga actually itong naglandslide na tabi BP duman sa burabod na portion pa sa na-identify ninda na high risk area Yeah. na talagang mahiwas. So yan tabi na paglilinaw sa lado ka na MGB Regional Office 5 with RD Gimo Molina. Opo. Okay. Alright. Kaya baan ko BTC Boy, Joshua Bino, TCGB. Thank you very much, Joshua, with Engineer Guillermo Molina Jr., Regional Director, Mines and Geosciences Bureau, kang DNR. Salamat. Dahil pong personalan, si Henry po, tagahapot lang. Mabuhay. Goodbye. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming